Siyam na put mga botante ang nakarehistro sa bagong silang elementary school sa Caloocan. Kaya ito ang isa sa may pinakamalaking barangay sa bansa. Bago mag alas 6 ng na umaga, nakahanda na ang mga Board of Election Inspectors dito. At sa pagsisimula ng botohan, unti-unti nang nagsisidatingan ang mga botante. Halo-halo ang mga nakarehistrong botante rito pero karamihan ay mga middle age. Naglaan naman ang special na presinto para sa mga persons with disabilities, mga senior citizens at buntis. Pagpasok pa lang ng bagong silang elementary school, may nakaposte ng mapa. Dito nakalagay kung saang building ang mga particular na present number para mas madaling mahanap ng mga butante. May assistance booth din ang PPCR Birito para tulungan ang mga botante sa paghahanap ng kanilang presinto. Gaya na lang ni Tatay Rodrigo na paikot-ikot na raw pero hindi pa rin makita ang kanyang pangalan. Kaya naman sinamahan natin siya sa booth ng PPCRV para ma-validate ang kanyang registration. Sa computer lang po, tinanong. Na, tinanong ako kung bumuta ako, opo, bumuta ako. Tapos tinignan, sandali lang naman po. Sandali lang nahanap. Kahit tinuro sa akin, doon ko daw hanapin sa ano. Mm, salamat din po. Ang ilan naman sa volunteer ng Red Cross, dito rin mismo sa bagong silang elementary school, nakarehistro. Anila, halinhinan sila sa pagboto para hindi rin mabakante ang kanilang pwesto sa booth. Anim na kandidato ang naglalaban sa mayoral race dito sa Caloocan. Kasama rito si incumbent mayor Oka Malapitan na tumatakbo sa kanyang huling termino. Makakalaban niya sina Ronnie Malunes, Rafi Bayonon, Ed Sevilla, Max Torillo at Emil Trinidad. Wala namang kalaban sa pagkabisi alkalde si Maka Asistro. Wala rin kalaban sa pagkakongresista ng distrito 1 ng Kalaokan si Along Malapitan. Wala namang naitalang karahasan sa lugar maliban na lang sa mga violator na namimigay ng sampol balot. Sa ngayon, under investigation pa ang mga ito. Tagaktak ng pawis naman ang kapalit ng pagboto ng mga residente dito sa Corazon Aquino C Elementary School sa Quezon City. Bukod kasi sa init ng panahon, dagsa rin ang mga tao kaya siksikan. 44,000 ang registered voters sa nasabing eskwelahan. Buti na lang may mga nakalang special precincts para sa mga PWD, buntis at senior citizens na nasa ground floor lang. Kaya hindi na nila kailangang makipagsapalaran sa hanggang apat na palapag na gusali. Ang presyento ko, 1419. Pero dito nila ako pinaboto sa baba. Okay naman. Labing isang mga kandidato ang naglalaban sa pagkaalkalde ng lungsod pero inaasahang magiging matindi ang laban ni na incumbent Vice Mayor Joy Belmonte, Quezon City 1st District Representative Bingbong Crisologo at Chuck Matay. Sa vice mayoral race naman, kilalang magkakatunggali sina Roderick Paulate, Gian Soto at Jopet Sison. Sa katunayan, pati ang katapat na Quezon City Polytechnic University ginawaring polling center. Kaya medyo may pagsisikip ng daloy ng trapiko sa IBP Road kung nasaan ang dalawang itinalagang polling centers. Sarado kasi ang tigdalawang lane sa northbound at southbound na bahagi nito. Mapayapa pa naman sa ngayon ang sitwasyon doon. Jamie De La Rosa, Newslight.